Libo-libong pailaw nagningning sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Ating silipin sa report. Naging maingay at makulay ang pagpapailaw ng libo-libong Christmas lights sa Mangaldan, Pangasinan. Nagningning ang mga disenyo ng dekorasyong Pampasko na napalibutan ng makukulay na ilaw. Nativity plus yung siyempre yung ano natin, yung I Love Mangaldan, tapos in-improve lang yung mga dati, mga trees natin ngayon, meron tayong mga Capiz balls, plus yung warm lights ng munisipyo. Dahil sa inaasahang dagsa ng mga bisita para magpakuha ng larawan, may itinalagang mga pulis sa lugar. Kung isang mobile natin, naka-establish doon sa harap. Tapos mayroon tayong rooming din sa loob, ma'am. Magre-remind doon sa mga walang face mask at hindi maayos ang pagkakasuot ng face mask. Mga naglalakihang parol na gawa sa recyclable at indigenous materials ang tampok sa parol making contest sa Barangay Gilig, Mangaldan, Pangasinan. May gawa sa tansan, eggshell, cups at mga dahon ng halaman. Upang maipakita po nila ang kanilang mga talento. Ang mga kasali po dito, nanguna po ang mga BHW, mga tanod, mga 4-piece at yung mga tao po rin sa Barangay Gilig po, ma'am. Para kang sumasay, parang kang naibsan lahat po ng mga stress mo po sa buhay. Formal nang binuksan ang taunang Belinismo sa Danglas, Abra. Tampok dito ang mga Disney Pixar animated characters. Simbolo ng pag-asa sa kabila ng pandemya ang simbolo ng Belinismo. Joan Punsoy, Balita Amyanan.